Malaki yung sa kanya. Malaki ba sa'yo? Mag-unboxing po tayo ng bigay sa akin ni Don Paratot. Thank you! Mga cute-cute. So, hindi ako marunong ako masira. Yay! Ayaw paawat eh, binilan ako. Thank you. Nakakita ng gusto ko. Sabi ko sa inyo, gandang-ganda nga sa akin. Kaya ako yung araw binilan. Diba? Wow! Ooh! Let me see if it's fake. Pag ako kasi nagbukas niya, kawardi-wardi. Kasi excited, baka masira. Kaya maingat siya. Ang ganda. Pati yung size niya. Pink ba yan? Walang pink na. Wala akong mabibig yung laptop. Ito po, oh. Oh, siya. Gusto ko ganito lang maligit. Kasi nakikiram lang po sa kanya ng laptop. Malaki yun sa kanya. Malaki ba sa'yo? Wow! Kukunin ko yung aking picture niya. Wow! Thank you! Dahil natin sa business, tulat-tulat yun. Thank you. Yan, tama lang yung ito yung Eh, wala akong mouthpad na kulay pink. Dapat pink din yung mouthpad ko. Mabangit na. Ay, ang cute. English. Maganda daw po sabi nung nagtitinda. Siyempre, alam mo sabihin yung pangit. To set up your device using a screen reader, turn on narrator by pressing Windows plus Control plus Enter. For more accessibility features, press Windows plus U, or select the accessibility icon in the bottom corner. Set up po namin. Tama-tama lang po yung laki niya. Ganyan kalaki gusto ko. So, ang kasama po niya, eto, charger. Ano ba laman mo ngayon? Word down. I-set up po namin. Salamat Don Paratot. Dito ba ang ganda? Okay. May laptop na ako sarili. Nakikilaptop lang ako sa kanya. Abay ko. Naiinip sila sa setup mo.
Ang ganda. Thank you. Sinet up na ni Don Paratot. Thank you, Don Paratot. Love, love. Perfect na perfect sa gusto ko. Yung size at saka po ang cute niya. At saka latest po siya. Hindi pa. Yung binibidyo ko pa eh. Ganda. Matching po dito sa aking susunod bibili naman ako ng pink na or green na anong tawag, mouse pad.